Ito na. Mirror. Ito yung cabinet. Mayroon pa dito upuan. Medyo mataas ang shot mo para hindi pa masyadong natutulog. So, good morning guys. Ayan. Ayan. Please mag-siya naman mag-video. Eh, di siya kayo mag-ibig. Teka lang. Ayan nga, ito sa Dali off. Iniwan mo. Sige, mauna ka. Tinatungo ko. Ito na. Mirror. Ito yung cabinet. Mayroon pa dito upuan. TV at the junior seat guys. Ito na. Ba yun? Mag-go on the power. Pag hindi mo nilagay yung car. Eris, huwag mo na isara. Teka muna ako na. Shower. Laptop. Hello guys. Good morning. Good afternoon. Okay. So guys, nandito tayo ngayon sa Acacia Hotel. Kaya pa? Kaya pa na? Kaya dito pa. Today sa... What did you say about floor time? Ayan yung pool. Video ano? May mga tao ka lang, bilisan mo lang ha. Mamakuyo, dito tayo. Opo. Huwag ka masyado mag-shot sa tao ha. Opo. Kung sa walang tao ka mag-shot ha. Opo. Huwag ka mag-shot sa mga ganun lang ha. Tapos pumunta ka dito sa kaliwa, sa kanan. Medyo mataas ang shot mo para hindi pa masyadong natutulog. Okay nga yan. Okay ka na? Sa gym. Pala na, di ba siya tapos? Matagal na mag-picture. Ayun na. Hindi tayo kayo tumato. Gym. Hello. Kayo ba? Hindi pa pumasok. Sir, pasok ka. This pa. Ano yung gabi doon? We haven't sa wall. Sanod pa rin siya. Ako table, labi naman ako. Pag-room service, magkali na ako. This is for the same price sir for room service. Same price yung pag dito. Yes. Ang pwede ko sa yung first floor. Yes, we use warm coconut oil and then we use warm banana leaves sa likod. So, kailangan ko ng heating liquid yan. Wala na pwede sa room kasi maingay. Sisigaw ka sa sakit. Pero ang G, please. So, good morning guys. Ayan. Breakfast for today. Breakfast buffet.